SALIGBAT is live right now. Mga kapiyanan, medyo good na kami. Pero, Kag-ari na mga interesbong. Kag-ari na mga interesbong. Kag-ari na mga interesbong. Siyempre, ari na mga interesbong. Kag may mga pagkita rin. medyo pasensyahan, medyo pasensyahan. Namigo, medyo nakadamas ang ginatawag niya agua de parental. Ginahanap ka. Okay. Cake courtesy of Alex, Mr. Santa Claus, so Mr. Weddings. Thank you. Happy birthday. Thank you. Salamat kay Alex sa pag 65 years. dala sa pagkaon. Umalis yung ginatawag ng chicken cordon bleu. Chicken. Pula-pula na ko yung parang. Okay na ko. I can do 10 good. I'm not drunk. I can do 10 good push-ups. Okay. Hindi ka pa hubong. Gusto mo masukar kita? I-share ko. Jeng, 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 jeng. Oh, okay. Ikaw lang naman eh. Tara na. Highlander ulit kay Ares daw. Ang galang daw. Ano sino ka man? Ay Ares daw. Ay, hindi ka ito nga mga piano, son. Ay! Bigo jok-jok! Jok! Bigo jok-jok! Bigas mo. Makikita. Jok! Gusto ko lang i-greet ako ng amigo. Ang inakadto ko natin sa inyo yung piano niya eh. Kung may mga hambal ka ta, amigo, joke ka, ready kami siya buong mag-advise, no? Kung magsaligbat. Pili ko ito ka live song sa inyo piano, mag-piano ko ito karon. Kung may mga questions ka, Kanta-kanta ka ito karon sa inyo nga mga Sige, mong mapiano ka. blood. Jace, mapiano ka. May balan request mong mo. leg. Ano nyo? Blood sa piano karon. Subong niya. Lakayam, lakayam. Ermitan nyo, live. Ermitan nyo, live. Mga apos lang. Migo mo. Joke niya alin tao. Ay, joke. Joke. Snappy. Snappy salot. Ano ang mga memories mo kay Ang mga Migo? memories na mo kay Joke ya. Sang kamilang istorya sa may dito sa may bilya to bla. Saligbat. Ang sa may dito sa may Saligbat. Parang di marik. SALIGBAT. grabe nga mo niya nilagyan. Saligbat. Hamakon mo nga mo niya. Saligbat. Wala mo nag-run out. The views and opinions of SALIGBAT host is not reflective of SALIGBAT management. Saligbat man. Ang problema kay nagluas ang iyang pagka medyo ano Saligbat. Saligbat. medyo sa Mo pirata yan. Saligbat! Sa katupik ko nga maano, but nung SALIGBAT. Hindi ka kadla. Hindi Amo na yun. Ano gidlamin isang namong grill? Saligbat. Wala na kay ate, pero te, sige lang, okay lang. Ano hindi ka namong SALIGBAT. grill ka namong grill. Do ano na eh. Rocks yung metal scenes lang na eh. Di ba? Balan mo, Amigo Drox. Mayroon siyang chimpo sa patag sang Musika. pansagan kaming pinakamanyak ang banda. Saligbat. Saligbat. Pretend, past is past. Kag, Ano, time out? Pax is pax? past is Past is past. past, sorry.
So, siyempre naman. Ang amon pa mato, subong may Saligbat. pusas na. May pusas na. Magubaan yung puturo. Tarang din. Abi mo, wow. Puta, Jace, pag Sorry na lang kay ano ha? Kay ano da? Sorry lang. Wala ko na. pag sulod mo pa lang yung sa gate, may ganyan puturo mo. Why na. You live Oy, mga all friends, your mga new puturo viewers outside. na mag-road tune in sa Hi, Kat Mosquera from Santa Barbara. Hello! Saligbat. Kung may ma-comment, kung mo inform ako mo sa amin ng Kung programa. may mga question mo, Kalagsan. Every Sunday at starting 8 o'clock in the evening. No. Uy, hindi regular. Hindi bantahin nyo lang ako. Masisukton. just like the Facebook page Saligbat. Hindi ma-view lang mo. Hindi ko Saligbat. magsaligbat. Dapat interact man ka mo, bis. Ay, hindi mag-comment within 1 minute. Tatayagi. Oo, comment Saligbat. sila. Para si Idol. Sino Idol mo ka? Hoy! Saligbat. Sino Amo Idol niyang mo? very good question. No? Ay, kay ano. Gusto mo naman mabala kung sino yung mga idol. Saligbat. Hi, kay ano. Jill, Jojel. Kung gusto mo Welcome mag-interact, to Jill. Hello. post lang sa comment section below. Hello. Saligbat. Ilaw before ka mo Ano sa comment niyo? Before ka mo yan. Kung ano ka dapat ba? Medyo kakalawas-ag na mga kabit. Kasunod na is box na lamisa. Hindi puga. Uy! Nasa puti ko nga friend ko si Dr. Wow, racist. So, ano siya? Talagang ba? Idol. Saligbat. Racist. Saligbat. Racist. Di mo daw yun ang ISO. Gaso mo. Pagkabigin man, friend. Pagkabigin man. Puti ano? Puti ah. Hindi mo lang makal ice. Makal mo. Invert. Invert. Ubusan ako nito. Why na ice? Why na ang buka na siya? Ay, numiyaw. Why pa na naubot Ay, sakat. Buhay niyo naman. Hindi pugar. Why naman? Oy, migo ko ni. Si sa taga Balabag da si Sante Presaldo. Hi. Mga Balabag Bulldog Cycling Club da. Why na? Saligbat. Saligbat. Saligbat! Saligbat! Ay na, bilhin niya unod. Saligbat! Gago ka tulo sa salad. Okay. Tulog ko yan. Magiging mag-build at lagi. Mainom ba tayo? Ha? Mainom ba tayo? Okay lang ko yung mainom ba tayo? Why now? Sa libanan nila naman ka viewers, hello. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo kasi usik ko sa tipo. Oras. Okay, good. Okay, good. Na-appreciate ka naman. Natats man ko ba? Yes, di puta. Oh, gracias, Droxy. Droxy. Droxy, gracias. Basta intindi o pagpakoy. Droxing to ganahin nyo? Dumak. Droxy. Kag sa among yung mga fans. Uy, si batayan- Cyril. Cyril. Papang Cyril. Uy, Migo. Say, Migo. Wasago. Migo sa Cyril. Ano masasabi mo, Mr. Severian? Sino sa Irela? Bota. Sino sa Irela? Sino sa Irel? Ha? Ha? Sino sa Irel? Cyril Bla? Sino sa Irel? Si Bariaga. Sino sa Irel? Sino sa Irel?
May pamangkot si Cyril kung makapuli pa si Jason karon. May pamangkot si Cyril. Makapuli pa sa karon. Inubo siya. Amo ni Agaya. Ikaw na lang husga. Ikaw na lang husga kung makapuli pa sa karon. Lalawan may gumo. Lihat. Cyril. Lihat. Cyril si Bria. Si amo to gina. Lihat pa isa. Din masugot ang liwati. Ano ko Hindi, yun? lihat pag may masaya. Nagpapamul mo na gibalda ako. Si Raul Suarez. Si Raul Suarez. Mr. Raul. Paki Raul Suarez. Paki Raul Suarez. Matamang ano ka naman da, mang ginago ka naman. Saligbat. Amali sa Irelo. Sakit siya niya kung kadlaw. Di Saligbat. si Raul. Raul. Mapasisala kami subong Why kami baboy? Why baboy? Chicken. Chicken. Okay lang. Kaya alin ni Amigo Alex. Alex sa klaso, mga gagat ako. Kita na ba sa Menop sa Tubang West? May ka pa kay Alex. Saligbat. Gaga pa rin Ginago si Cyril yan, ginago. Si Cyril to may gina namin mo, di mo tawag kay kabalo kay Adlaw si Cyril, no? Adlaw ba si Cyril sa imo? Mas magras ginago to. Ikaw. Ano man balo ko Amigo Raul ni Gasubay bay subong. Ano ba ba Raul? Ano man balo mo Amigo Raul? Kalma lang. Kalma lang. Kalma lang. Kalma lang. Okay, nagtawag na sa kay Tito Uwa. Nagtawag na sa kay Tito Uwa. Di mo tawag. Gago niya mo kung gago niya mo kay Roel. Ay, Ruel. May Roel ay miguay kami na Roel. Sino si Roel? Roel ba? So, Raul. Sai, Raul eh, mataba na ano yan. Amigo mo Sai. Miguay kami Raul. Sorry Raul, sorry. Hindi mo Sa manok ako, no? Sa manok. Sorry pre. Ibilangay lang ta. Nangambal si Alex, uway na putsan baboy ko nung. Sai ang amigo mo Sai. Okay pa sa. Bakit hindi ka mainom? Buta, may puyan nyo ko. Puyan man. Are yung kasabi. Ator, etorso. Puyan nyo ko. Hindi na mainom? Ha? Hindi na mainom? Taka ko! Ano na? Well. Hindi na mainom yan. Mga kanto, tabla sa mainom. Sudan. Gago. Gaguhan nyo ako. Isala ko ginago. Gagawa ya okay ba? May si Dereko. Pak yung Dereko. Uy! Alok kanya ko. Alok. Tulog sa ba? Balik ka to. Balik ka to. Ito na. Dito. Pak yung Derek. My God. Gaway ka pili ba? Wala. Idol ko na yan. Feeling close yan kay Derek yan.
Like. Like, cheers, like. Okay, direct. Nagbalik sa ano? Abi niyo si Tepen niya. Mataway na siya po to. Taway niya si Tepen niya. Para like. Sorry, Monza. Nasa masih na bad trip sa kamla. Wait. Okay lang. Okay, it's okay. Like. Gago sa kamla siya. Like. Sorry na kamla bro. Wala kami si Mo. Langga. Sa putihan ako Ito si ano, kanimo. Kaya mo ba sa puti, Jace, ya? Sa putihan ako. Opo, nila siya. Jace. Masih. Kalma lang, Jace. Kalma lang. Kalma. Gabawi ko sila absent puti. Excuse na siya sa Kami na bangoy, Jason. Masumbang. Stop! Uy! Type amen. Iya, tamo siya amo ko, bota, masa. Mga idol ko na si idol ya. Idol ko na si nung ayaw niya. Balaan mo. Idol ko na si nung ayaw niya. Balaan mo ya. Bakyo ka ayaw niya. Bota! Idol ko na yan. Hindi. Sila. Oh, yeah. Sura ko nila ko sa game. Kung ni Kadlo, ano? Minara, tiyo. Okay ka lang, Jess. Okay ka lang. Kalma lang. Hindi, kalma lang. Okay, break time na. Okay. Commercial break. Kaya ma-break ito. Mabalik kita sa dili lang mo yung mga kakabiyanan. Ang ato ni amigo eh. Hanta lang. Ato ng special guest. Sponsor. Kalma yan. Balik kita sa aton nga commercial break. Saligbat commercial. Okay. This podcast is brought to you by Yaga Maista. Ano gani? Ang Sorry. Dubanayad whiskey ba? Suot ang sapatos. Lasang blade. And this portion is also brought to you by Puro niyo. Jägermeister. Okay, Jägermeister. Okay. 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 Abi ko commercial break kita. Kaya commercial break din. Ang bibo puti. Magic, can't you
see, Brother Luis. Komersyal ka na, komersyal. Brother Luis. Tayo lang ta. Oops! Ako na to. Break ka na, break ka na. Okay. Komersyal mo bro. Commercial break. Nakakinahanglan bala ka mo sa quality nga ilim nun. Ari ang Jägermeister, Swabi ang ilim nun. Made in Germany. Jägermeister. Manang. Kagbarato pa. Medyo mahal. Medyo mahal din ba lang kayo ginunatagan. Mahal siya kung baget ka. Ang balitang ito is brought to you by Red Horse Beer, the feminine watch. Ang MX3. Sige na. Permi lang ako ginapalpitate kon akon sang una sang wala pa ko nagtumar sang MX3. Especially kon makita ko ang akon nga crush. Abang sa akon nga pagtumar sang MX3, nadula na ang akon nga pagpalpitate. Kay nadula naman si crush. Salamat sa MX3. and a winner. 4, 7, 8, 9, 10, and the winner. Unanimous knockout. Money. A Pac-Man. Pacquiao. Yes, si Pacquiao. Paano na yun paano na yun Sa ibili naman na. ay hindi sala Basta ina, memorize yun. Team Song lang. na po, no? Wake up, little Susie. Punta ka nga mo din, village. I mean, you know, mothers, lock your doors. Hide your daughters. Dax sa Muslim mo sa show na ni Dax mo. Ha? Duck show ni the duck show. Dax show. Continuation isang last week niya. You want a short, man?
Ay, personalay. Grabe. Short man ang team song sa akong show. As long as you love me. Enta na niya. That's always been a friend of mine. End ko na. Needing light in your hair. End ko na. People say I'm crazy and I am blind. Panindog yung daan. Nakapanindog yung panindog eh. And how you got me blind is still a mystery. Can't get you out my head.